Hapon mga kanegro. Bali mag-update po tayo dito sa isang sasakyan na ginagawa natin. Suzuki Carry ba to, bro? Ito, tong Suzuki Carry. Bali ang problema po nito ganito. Pumakat po yung transmission dahil nabaha siya. So ang ginawa po, binaba nila yung transmission, ibinagsak yung lining at saka yung pressure plate, bumitaw na po yung pagkakapakat. Tapos nung ibinalik na po yung transmission, naging hard starting na po ba? Tama po ba? Tsaka matigas yung manubela. O yun, ilang araw na pong hindi nakakapagtrabaho tong kapatid natin. Ngayon, siguro medyo sumuko na siguro. Kaya medyo naghanap ng ibang gagawa. Ayun, dinala po rito. Sa tulong at tawa naman po ng Diyos na solusyonan natin. Okay na po yung ano niya, yung kaya po pala siya hard starting. Nagpalit po sila ng nasa pinalit natin, bro, pinalit nila, bro. Nagpalit po sila ng crankshaft positioning sensor kasi yun ang nababasa ng scanner. Tama naman po, nababasa talaga siya ng scanner. So ito po yung bagong ipinalit. Kaya lang po siya nababasa, bago po to, ang binalik ko po yung luma. Kaya lang siya nababasa, nasira nga ito dahil yung isang wire po niya dito sa may lesson po to sa iba. Dahil yung wire po niya dito sa ground kit po na yan, nakikita nyo, ayan po. Yan po, naputol po. Tapos idinuktong po dyan. So pagkakaduktong po niya, hindi lang siguro nalinis yung terminal. Ayan yung terminal na yan. Yun po ang naging cause kung bakit nagmalfunction po yung crankshaft positioning sensor. Ito po. Tapos, dinikit ko po yan. Ginamitan natin ng tester. Nakita po natin doon ang galing. Inayos po natin, dinikit natin, okay na. Kinabit natin, okay na yung contact. Tapos, kaya po tumigas yung power steering po niya. EPS po kasi to. Yung mga fuses po dito, siguro tinanggal, binunot, ibinalik. So, hindi po naibalik sa mga tamang posisyon. Hindi po naibalik sa tamang posisyon. Kaya nawala ng supply yung radyo niya. Tapos nawala ng supply yung access natin dyan sa may OBD port sa scanner. So, binalik po natin yan. Okay na po siya. Kompleto na po lahat. Bro, testing nga natin. Start natin. Ayos. Ayan o. Okay na po. Manubela po, manubela. Yan, malambot na. Wala na rin po siyang nakailaw sa dashboard maliban dun sa handbrake at saka sa temperature. Okay, ayos. Ano ka, Reynold? Legit, okay. Ayun. Ayun po, salamat po. Yun po, sana nakatulong po tayo. Ulit lang po. Kapag nagbaba po kayo ng transmission or kahit anong pyesa ang ginalaw ninyo sa inyong makina, lalo na EF